BFM News. Lokal. Go ahead, Joanne. Ipalagipag si Commission on Elections di Ciudad Dilawag katangal daw June 11 o di apanaga pa the state contributions and expenditure when nasose di itinagpayda si itinapalabas ang midterm elections 2025. Siguro na kanya ni Julius Harvey Balbas, the election officer di Ciudad Dilawag, aging ganay tinalas 5 timalem, anak kalukat yung opisina dapat na makapag-ilan digitisan pa ang nakailapas. Imbat na nga dapat titalo asaan nga nakaipasay sa gapo na ngayon paligid na iba pa na kanin sa pagwawan na dahito rin na aldaw. And I didn't kasi subli the Commission on Elections para the registration July 11 aging ganat July 1 aging ganat July 11 para man natin panagturong da sa digitiya para barangay para itiya satellite registration. With the contributions and expenditures. So far ako that doon bikitina may nangipasa hindi so sada ada ang rating iti ano ba ako nga hangin ko about take the time for ako nga find their process. Mawatan, Idol Joanne. Idol Joanne! Idol Joanne! Ako di signal ay doon na nag-associate na lang diin. Agpukpukaw ti signal. Apa yan mo? Location mo tatag, dama. Lawag, agpukpukaw. Nag-awampay ti signal. Dati location na, Lawag City, tapos awan signal na. Ano mo, dati, mapaspasama ka datay dito yung syudad ti Lawag. Or... but they have all the time tomorrow ako nga to file their process. Kaya ako yung titigil. So for ako that one by I filed the process but we're still waiting. Kaya may ako ngayon pa ang last day to nabigat June 11 at 5 p.m. ako hindi na pinag-file yung process. Awan na po extension na tayo. Awan extension, okay. So kami na pwede magbaga iti pamalik resolution tayo regarding the filing iti campaign finance ako. Yes, ako. Idol John, okay na yan? Si Paset, si panagsalita ni Attorney Joseph Gulibas, si election officer ni Ciudad Dilawag. Alright. Edward 99.5 as in the WAG, Idol John Gistin, Tatak, or